Ang sarap Ano ba mga bata? Ayos ba? Ayos boss, para akong lumulutang. Sarap sa katawan. Alis ka dyan! Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Parang masarap ang inaamoy ko. O ito, tikman mo. Di, tabi ka dyan. Naubos ang akin. Ang sarap sa pakiramdam. Ano mga bata? Gusto niyo na ba ng alak? Yes, Bili kayo boss! Yes, boss! Manong, meron ba tao dito? Oo, mayroon. Matok ka lang dyan. Tao po! Pare, bilisan mo. Nandito si Bagsik. Tara na. Bukas na tayo bibili. Boss, hindi kami nakabili. Nandiyan si Bagsik. Buti naman. Nakita niyo kaagad. Sige, ubusin natin to. Para alis na tayo bukas. Ito.